Sheila! Bakit nagagalit sa akin yung anak ko? Ano po? Ano bang sinusumbong mo sa kanya? Wala po, ma. Bakit daw po? Hindi na daw niya ako bibigyan ng allowance ko at galit na galit. Ma, wala po akong alam dyan. Anong walang alam? Ikaw lang naman yung lagi niyang kausap ah. Hindi pa nga po siya tumatawag sa akin. Mula kahapon. Imposible yan! Subukan mo saktan ang anak ko! Ako ang makakalaban mo! Nay, tama na po. Mag-impake ka na, anak. Uuwi na tayo sa bahay. Nay, hindi po papayag si Christian. O ano? Ayaw sumama sa'yo ng anak mo. Kaya umalis ka na dito. Hindi pwede. Isasama ko ang anak ko. Nay. Anak, kitang-kita ng mata ko kung paano kanya sigawan at muntikan ka pa niyang saktan. Nay, kaya ko po ang sarili ko. Huwag niyo na pa akong alalahanin. Ikaw ang bahala, anak. Tumawag ka lang sa akin kapag sinaktan ka nitong babaeng ito. Opo, Nay. Huwag lang dumapo ang kamay mo sa anak ko. Baka gusto mong kalbuhin kita. Lagi bang ganyan ang trato sa'yo ng biyanan mo, anak? Hayaan niyo na po siya, Nay. Baka mainit lang po ang ulo ni Mama. Ganyan lang po siya, Nay. Laging galit. Pero minsan, hindi naman. Siguraduhin mo lang, anak. Malaman ko lang na sinasaktan ka niya. Malalagot siya sa akin. Opo, Nay. O sige, anak. Hindi na ako magtatagal. Hinatid ko lang pala itong pasalubong ko para sa'yo. Salamat po dito, Nay. Walang anuman, anak. Sige, anak. Aalis na ako. Sige po, ingat, Nay. Hoy Sheila! Tumawag na ba sa'yo ang anak ko? Opo, Ma. Nung isang araw po. Bakit hindi mo pinakausap sa akin? Ma, gabi na po nung tumawag siya. Kaya hindi ko na po kayo ginising. Ano ba sabi niya sa'yo? Kailan daw siya magpapadala ng pera? Subukan daw po niya sa katapusan kapag may sahod na po siya. Ano ba yan? Ang dami natin bayarin dito. Matagal pa pala bago siya magpadala. Sabihin mo dyan sa asawa mo, manghiram mo na siya ng pera para may maipadala siya sa atin. Opo, Ma. Sasabihin ko po kapag tumawag siya sa akin. O sige, makalis na nga. Hello, anak? Ma, bakit asan si Sheila? Hindi ko alam, anak. Umalis siya kanina. Naiwan niya itong cellphone niya dito. Anak, ayaw mo na ba akong kausapin? Hindi naman sa ganun, Ma. Bakit iniiwasan mo ako, anak? Wala po, Ma. Busy lang po kasi sa trabaho. Sige po, baka hinahanap na po ako. Anak, may sasabihin pa sana ako sa'yo. Ano naman po yun, Ma? Ang asawa mo kasi, nakita ko lagi niyang kausap yung kaibigan mong si George. Ang lagkit pa ng tinginan nila. Ha? Hindi naman siguro, Ma. Matalik kong kaibigan si George. Hindi niya naman siguro magagawa sa akin yon. Baka nag-uusap lang po sila. May ganun ba nag-uusap? Magkahawak kamay pa? Ma, sino po yung kausap niyo? Cellphone ko po yan. Tumawag kasi si Christian, kaya sinagot ko na. O ayan, kausapin mo. O babe, saan ka pumunta? Sa banyo lang, bakit? Sabi ni Mama, umalis ka daw. Naiwan mo yung cellphone mo. Hindi naman ako maalis ang bahay nang hindi nagpapaalam sa'yo. Siguraduhin mo lang na wala kang ginagawa dyan, ha?
Oo naman, babe. At isa pa, hindi naman ako gagawa ng bagay na ikakasira natin. O sige na, may trabaho pa ako. Mag-iingat ka lagi, babe. I love you. Tao po! Sheila? George, tuloy ka. Sheila, pwede bang humingi ng pabor sa'yo? Ano yun, George? Sheila, nag-away kasi kami ni Jen. Pwede mo ba siyang tawagan? Bakit? Ano yung pinag-awayan nyo? Ewan ko ba? Nagsiselos ng walang dahilan. Ha? Sino naman yung pinagsisilosan niya? Yung kaibigan ko, nakita niya kasi kami magkausap kahapon. Oh, ano naman pinagsisilosan niya dun? Eh, magkausap lang naman kayo. Kaya nga eh, ibabaw niya. Sige, huwag kang mag-alala. Tatawagan ko na lang siya mamaya para ipaliwanag sa kanya. Sige, salamat. Ano, mauna na ako. Sige, Pakumusta muna na ako kay Christian. sige. Lagot ka ngayon sa akin, Sheila. May ebidensya na ako. Oh, ma. Parang masaya ka yata. Wala. May nag-send lang kasi sa akin ng picture na nakakatawa. Sige po, ma. Magsasayang na po ako. Sige, mabuti pa nga. Oh, babe, napatawag ka. Di ba may trabaho ka? Ano tong nakita kong picture niyo ni George? Ha? Anong picture? Nasaan? Niloloko niyo ba ako? Anong niloloko, babe? At sino ba ang nag-send ng picture na yan? Ma, kayo po ba ang nag-send ng picture kay Christian? Hindi ako. Wala akong alam dyan. Kayo lang naman po ang nandito ah. Nakitang kausap ko si George. Anong malay ko dyan? Sheila, huwag ka nang magsinungaling. Kitang-kita ko ng mga ginagawa mo habang wala ako. Maniwala ka naman sa akin, babe. Mabuti pang umuwi ka na sa bahay niyo. Babe, wala naman akong ginagawang masama. O anak, bakit ka nandito? At bakit dala mo lahat ng gamit mo? Pinalayas kasi ako ni Christian, Nay. Anong sabi mo? Bakit daw? Sinaraan po kasi ako ng mama niya. Ang sabi po, may lalaki daw po ako. Wala talagang magawang matinong babaeng yan. Sandali at pupuntahan Nay, ko. wag na po! Hayaan niyo na po sila. Nalaman din po ni Christian ang totoo. Tama ka, anak. Hindi naman magwawagi ang mga taong may masasamang intensyon dahil nakikita ng Diyos kung sino talaga ang nagsasabi sa inyo ng totoo ng biyanan mo. Tama ka po, Nay. Hihintayin ko po na maliwanagan ng isip ni Christian. Isang araw, malalaman din niya ang ginagawang mali ng mama niya. Tama ka, anak. Nay, asan po si Sheila? Oh, akala ko ba? Nay, pasensya na po at sa mama ko. Inamin na po niya ang pagkakamali niya. Sana po mapatawad niyo po kami. Mabuti naman at inamin na ng mama mo ang totoo.
Sige, puntahan mo na si Sheila. Nasaan po siya, Nay? Nandun sa likod, nagpapahangin. Sige po, pupuntahan ko na po siya. Sige, anak. Babe! Akala ko hindi mo na ako mahal. Inamin na sa akin ni Mamang totoo. Babe, pasensya ka na kung nagpadala ako sa galit ko noon. Nagkamali ako dahil hindi kita pinagkatiwalaan. Oo, naiintindihan kita. Kaya sa susunod, aalamin mo muna ang nangyari, kahit pa na magulang mo. Oo, babe. Mas paniniwalaan ko na yung sinasabi ng puso ko ngayon. Tandaan mo, babe. Kahit anong mangyari o paninirang gawin sa relasyon natin, hindi kita iiwan. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita, babe.